Magandang umaga sa ating lahat. Labas tayo guys. Update lang tayo sa ating paligid para makagawa tayo ng content. Guys, 5:35 in the morning. Ito ang view dito guys sa amin guys. Oh. Natutulog, marami pang natutulog. May mga bata na pumasok na sa paaralan. So, guys. Wala pang katao-tao guys. May mga bata na guys. Oh. Yan, puntang paaralan guys. Oh. Ang mga manok pang nagtilaok guys ang ating maririnig. Ano, kabila wala pa guys. Tulog pa sila lahat. Sa Vega, munting iskinita guys. Oh, wala pang tao guys. Hanggang dito guys, oh, wala pa kayo ang katao-tao guys. Ito guys, ang solar sa amin guys, bago taro kayo. Ito guys, oh, papunta ng paaralan. Okay. Mga bata pa guys, ang gumigising. Ito guys, ito, banggiitan to guys. Ito ang pinakamatapang dito sa aming lugar guys. Oh. Bumili ng munggos guys. Ito guys, oh, puto si Kwati. Puto si Kwati. Oh. Yan guys ang nagtitinda sa amin. Ito guys, ang aking motorbike guys. Oh. 2014 ko to nabili. Hanggang ngayon okay pa ang kondisyon. So malaking pasalamat guys. Ito naman guys ang puno ng balete. Oh. Hindi ko to tinanim guys. Oh. Pusa to. Bubuhay dito kaya inalagaan ko na lang. Oh, tingnan mo guys. Oh. Ang dami ng kanyang mga ugat-ugat. So maraming kapitbahay namin guys ang hindi nakagusto nito. Baka may kapre o agta. Tingnan nyo kayo. 2 taon na to guys. So, pero ang dami ng mga ugat-ugat guys. Nasa may internetan ko to guys. Yan nandan na sa may internetan ko ito. Tingnan guys. Ang laki-laki na guys. Tinitrim ko to guys. Yan. Tingnan nyo guys. Malaki, may lilim na talaga guys. Walang mga puno kayo dito guys. Kaya gusto ko dito kasi nandyan ang motor. Samay mo ka daw. Hotdog. So ito lang muna guys. Maraming salamat sa ating lahat. Sa inyong suporta. Magandang araw sa ating lahat guys. Sama-sama tayo sa pag-asinso.